kaibigan, alam niyo ba si Ayesha Farouk? Siya ay isang Pakistani fighter pilot mula sa Hasilpur, Bahawalpur District, na siyang unang babae na naging fighter pilot sa Pakistan Air Force noong 2013 at siya ang naging unang Pakistani female fighter pilot matapos siyang manguna sa mga huling pagsusulit upang maging kwalipikado. At alam niyo ba mga kaibigan, isa siyang tinuturing bilang heroes ng bansang Pakistan dahil sa kanyang husay at galing bilang piloto at napabagsak niya ang Indian Rafale fighter jet. Kaibigan, kung magustuhan mo ang video, please like, share at paki-follow mo na rin ako. Thank you so much, kaibigan.